Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta, tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ito guys, ito lang ang aking nakayanan, no? Mangga guys. Ayan, mangga na ano pa, linghod pa guys ba? Ewan ko anong linghod sa Tagalog, yung bata pa guys pa, kaya wala pa siyang mga buhok-buhok. Tapos meron akong ano dito, yung leftover ko na guyabano yesterday. Tapos meron akong pritong ano dito. Pritong baboy. Very random yung aking kakainin ngayon guys. Tapos, meron akong, ayan, uyap guys. Ano ba yan? Bagoong ata sa Tagalog. Ayan, bagoong na ano, yung maliliit na hipon. Ayan, tapos, kasi meron namang ano, diba, yung bagoong na isda. Ito yung maliliit na mga hipon. Tapos, meron din akong kinilaw na, ano, dulong. Ayan, kahapon pa to guys, kaso, nag-film ako, wala kasing boses yung film ko kahapon guys. Sayang naman yung dulong, no? Kaya ayun, hindi ko naubos, kaya ito kakainin ko ngayon. Okay pa naman siya. Parang mga 1 oras wala na to, expired na. Tikman ko ha. Okay pa naman siya guys. Medyo mapait nga lang. Mapait na siya. Hindi katulad yung kahapon, ano, fresh talaga. So ayan guys, ang aking mangga, no? Isasawsaw ko siya dito sa aking bagoong. Ayan, parang nahihirapan talaga ako dito guys. Ayan. Nilagyan ko ng sili ang aking bagoong guys. Ayan, ito yung gustong gusto ko. Ayan, oh. Sasawsaw ko guys ha. Ayan, maglaway kayo. Ayan guys. Tapos, ito. OMG. OMG talaga. Parang si Chris Aquino ba? OMG. This is so good. Good talaga. Masarap talaga siya, guys. Tingnan niyo kung naririnig niyo yung ano ha, yung pagubkob ba? Yung pag-crunch ba? Lamig tayo. Yan, no? Yan, guys. Kita ko nga sa inyo. Baka kasi mahulog tong plato ko. Ayan. Wait lang. Ayan. Ayan guys, oh. Kalame. Ayan, pritong baboy. May karne lang pala guys. Mahirap naman baboy na prituhin. Buong baboy prituhin. Lamay kaya. Yan guys. Mangga. Sarap guys. Para akong bumalik sa pagka-ano yung elementary pa lang ako. Meron kasi mga nagbebenta ng mga yung mga slice na mga bangka sa labas ng eskwelahan. Piso lang ata yung maliit na cellophane, tapos merong bagoong na ganito. Namit kayo guys. Yung alas 7 pa lang ng umaga pagdating mo sa school, kumakain ka na ng hilaw na mangga. Sinong relate dyan? Maasim guys, pero masarap. Yan guys, oh. Uy guys, patay na pala si ano, no? Si Eman. Ewan ko kung kilala nyo.
Ako nakilala ko lang kasi siya recently lang. May ano lang sa akin, oh, ito panoorin mo. Yan, pinanood ko siya. Kaya, ayun na, very sad. Napakabata pa, 21 pa lang pala yun. Parang pala. Oo. 21 pa lang pala siya. Tapos meron kasi siyang cancer. Ano ata yun sa bone marrow. Tridor talaga tong cancer na to guys, no? Walang pinipili. Mapabata, matanda, mayaman, mahirap. Walang pinipili. Kaya, i-enjoy talaga natin yung life guys. Minsan lang tayo nabubuhay. YOLO! YOLO! YOLO yun, di ba? Sa mga kabataan ngayon na nakikibata rin si Marilyn kayo. Ayun, YOLO yun, di ba? Yung you only live once. Ayan, YOLO. Alam niyo ba dati sabi ko, ano ba itong YOLO? YOLO na to? Palagi ko kasing naririnig yung sa mga kabataan. YOLO daw, YOLO. YOLO! You only live once lang pala guys. Pagka na lang. Oo nga naman. Tama nga naman. We only live once. Kaya choose happiness guys. Maging happy tayo. Kumain ka ng mangga. Mm. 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 Ah. Asim na, asim. Putanghang. Dalawa na lang guys. Uubusin ko na to. Dalawa na lang. Kaya mo yan, Marilyn K. Ba't ba kasi nadamihan ko yung pagbalot? Okay na sana yung palang 3. 4 ata yung kinain ko. Ay, binalatan eh. Ayan. Malamig tayo guys. Sarap. Maasim talaga siya guys, pero napakasarap. Buti na lang pala mayroon akong konting karne. Para hindi lahat maasim. Wala, nakalimutan na si Dulong. Dito pala si Dulong. Sorry Dulong, na-ignore kita. Ayan si Dulong guys. Talagang mapapakindat ka sa asim. Ginoo. Alam ka guys. Yan, meron pa tayong dito, guyabano. Ito yung sobra ko kahapon guys. So yan na nga guys, no? Tapos na akong kumain. Naway naglaway kayo sa aking kinain ngayong araw na ito. Na mangga at bagoong. Grabe guys, kailangan kong uminom ng tubig. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Marilyn K. Ayan. Ala, hapit mo hagbong yawas. See you again tomorrow guys. Ang palagi kong sinasabi, laban lang. Be kind and choose happiness. And bye everyone! Boom! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like, o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?